Kung ako yun, I mean, hindi, kasi hodang makita ko dyan yung pinaka-crush kong artista o pinaka-idol kong vlogger, hindi ko na makukuha magpa-picture. Alam mo yung parang... hindi mo unahin yun. Hindi ko kasi unahin. mas unahin mo yung kaligtasan yung dalawa. Hindi lang yun, partner. Yung dalawa. Kasi ligtas naman na Yung eh. pamilya. Oo, ligtas naman na. Ibig sabihin Oo. tuyo na eh. Pero kung bawa, busy ako nagtatanggal ng burak, nagtatanggal Oo. ng basura, naglilinis, naglilimas, 'di ba? May makita akong sikat na vlogger. Hindi ako para o kaya kung sino celebrity, hindi para Dead ma muna. dead ma muna kasi may burak akong tinatanggal. Pero nung nandun ako kahapon, hindi ko naman sinasabing sikat ako. Pero ibig sabihin, dahil kilala naman ako ng mga kapitbahay natin dyan, yung bang, kung ano man yung ginagawa nila, umalis sila doon. Tapos ngayon lang tayo nagkita. Nasa si Chris Chuper, ganyan. At lagi ko namang Ngayon lang tayo spill. nagkita, tagal lang kitang hinahanap. May utang ka sa akin. Uy. Partner. Ganun pala. Hindi no. Dahil hindi ako pupunta doon kung alam ko may utang ako sa kanila.